na ay suggestion nga i-drug test ang tanang kandidato sa October 30 barangay and SK election. Do you think, sir, epektibo ni dili ba malutsan ang drug test, sir? O unsa imong personal nga analysis? Linawin natin to, Radyo Manjo, no? Opo. Lahat tayo gusto natin ng kasiguruhan ng ating mga elected official ay drug-free. Opo. Pero kailangan din nating isipin na mukhang may discrimination dito sa suggestion na to at kailangan ay masagot lahat ng katanungan. Unang tanong, ibig sabihin ba nito na lahat ng kandidato sa barangay at SK elections ay kailangan drug-free pero okay lang tayo na ang ating mga mayor, congressman, senator, pati na din ang Pangulo, hindi din na drug test, so okay lang tayo na sila ay drug user. Siguro dapat sagutin yung tanong na yan. Siguro itong drug test policy na minumungkahi ay dapat i-apply sa lahat. Hindi lang pwede, hindi naman tama na yan ay sa mga taga-barangay at SK lamang. Yun yung diskriminasyon na dapat ayusin. Gawin na nilang batas yan at sa lahat na nila yan ipatupad. Okay, in the manner, sir, kanang kanabitang methodology, di yan dot yun siguro kanang unannounce, di ba? Ni unannounce unya kwan lang, surprise lang. Sa totoo lang, nandyan yan sa Section 36 ng ating Republic Act 9165, nandun sa Article 3. Pwede yung random drug testing. So yan ay actually ini-encourage ng ating batas. Pero ang maliwanag sa pagpapatupad ng batas, ito ay dapat na pantay-pantay. Hindi dapat namimili. Kaya itong sa barangay at SK, yun ang medyo meron akong katanungan. Bakit parang sila ang sinentro? Samantalang yung mga konsehal, mga mayor, mga gobernador, tumatakbo ng eleksyon yan, wala namang drug test na pinapatupad. Okay. Eto pa, sir. What I understand is that sa mga private, I don't know with governments, hindi ko sigurado, pero in private agents offices, naan ang kanagingon nga random drug test. Should employees in the private sector be subjected to such test? Actually, yun na din ang pinupunto noong Republic Act 9165 na may random drug test. At ang madalas na nag-a-avail ng condition na yan ay ang mga private companies. Karapatan yan ng kumpanya na i-screen mabuti ang kanilang mga empleyado, lalong-lalo na yung mga nag-a-apply pa lang. Ngayon, kung ikaw ay nag-a-apply ng trabaho, ayaw mo ng drug test, huwag ka mag-apply dahil yun ay karapatan mo. Ngayon, kung ikaw ay empleyado at ang gusto ng kumpanya mo ay ikaw ilagay sa ilalim ng isang drug test, meron ka namang option mag-resign. Pero hindi mo pwede sabihin na pinagbabawal dahil ito ay sinusuportahan ng batas, Section 36, Article 3 ng RA 9165. Okay. At least klaro de prerogative, sir, no? Sa employer. Medyo malabo ang dating, Radyo Manjo. Prerogative sa employer. Pag ma-feel ng employer na, I think there should be a drug test, pwede niyang i-invoke na, sir, kanang provision. Sa aking experience at nalalaman, pwede talaga yan. Dahil karapatan yan ng employer. Okay. Atras ko gamay, sir. Much earlier, gi-float ang idea na basig makatabang si former President Digong Duterte as anti-drug czar. What do you think? Gusto ko munang linawin na walang duda na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay naging epektibo sa pagpapatupad ng kanyang drug war nung panahon na siya ay Pangulo. Ngayon, itong mungkahi na ibalik siya bilang drug czar sa ilalim ni Pangulong Marcos, kailangan nating tandaan na yung kay pulisiya ni Pangulong Duterte nung panahon niya, ang sinabi niya, poproteksyonan niya ang mga pulis sa lahat ng legal consequence. Kung kailangan daw siyang demanda, siyang demanda. Pag sinabi niya kung ang maiipit ang mga pulis sa pagpapatupad ng drug war, bibigyan niya ng presidential pardon. Ngayon, ang tanong, kung siya ay gagawing drug czar, magbibigay ba ng ganong guarantee si Pangulong Bongbong Marcos na poproteksyonan niya ang mga pulis niya at pag naipit ay bibigyan niya ng presidential pardon. Yun kasi ang naging susi kung bakit epektibo yung drug war ni Pangulong Duterte. This is not only a question of personality, this is also a question policy of policy and
management techniques. Okay, one last minute, sir, before I let you go. Naging battle cry ngayon, sir, yung harm reduction strategy. Arguing among others that the drug user is also a victim. Is that a correct approach sa anti-drug war? Oo, kailangan talaga sa lahat ng bagay, Radyo Manjun, ay balanse. Kailangan balansehin natin yung enforcement, kailangan balansehin din natin Treatment. yung konsepto ng mga drug personalities ay biktima din. So, ang pagpapatupad niyan, it needs a delicate balance. Kaya yan ay parehong tamang kaisipan, pero yung pagbabalanse ang magiging issue dyan. Sa lahat naman ng bagay, balanse ang pinag-uusapan. Sa balanse tayo nagkakaproblema. Maski sa atin, sa journalism, Oo. balance ang importante. Sa mga accountant, balance it ang pinaka-importante. Sa pagpapatupad ng batas ng mga huwes, balance pa din po yan. Mapagandang punto yun, sir. Sir, yun lang muna. Naubusan tayo ng panahon.